Good morning, Ma'am Giselle. So now I'll be going to report or to discuss the Module 24 titled Policies and Law on Disaster Risk Reduction and Management. As I said, policies and laws. More on policies gini. Hindi more on, mga siya ang salud. So, how did we institutionalize DRM in the Philippines? So, there are some factors that increase the country's vulnerability to disaster. Economic development, wealth distribution, disparities, high population growth, and rapid urbanization. So, dili na ko itakal. Okay, taas na kayo basahon. So, dito na talukso sa law. So, Tari, naikuan, what is RA 10121? So, ano siya ang law? So, RA 10121 or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. So, muna siya ang title. Muna siya ang RA 10121. So, may balis na ako siya. So, muna siya. So, kani siya is a new law which transformed the Philippine disaster management system from disaster relief and response to our disaster risk reduction. It was approved on May 27, 2010, which repealed Presidential Decree number. So, kani siya nga RA 10121 na siya 5 I mean dili siya 5 but ang nasa module is 5 siya ka section nga atong isa-isahon which is section 1, 2, 6, 14 and 15. So, section 1 mo to siya ang title to sa isa ganina. This act shall be known as the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Muna siya ang title. So, Section 2, Declaration of Policies. It shall be the policies of the state to uphold the people's constitutional right to life and property by addressing the root cause of vulnerabilities to disaster. So, strengthening the country's institutional capacity for disaster risk reduction and management, and build the resilience of local communities to disaster, including climate change impact. So, Section 2 is nakabutan dari ang right para mabuhi ta. So, may siyang right para mabuhi ta o property, life and property na to by addressing usag ang root cause aning disaster. So, strengthening mas strong pa nato ang atong bansa or ang atong bansa ato pa strong atong bansa in terms sa capacity for disaster risk reduction para ma-lessen ang mga damages. And then building, so mag-build ta resiliency sa local communities including sa climate change impact. So climate change dili ginato siya tagnaan kung kano sa dyan na climate change. So, hindi na to be prepared or mag-build ito strong resilience para sa local communities. Dili siya national o magagad lang ta sa mga gobyerno, sa mga taas-taasan na to. Wala gitay makuan, mga matay tang tanan. So, need yapon nga mga barangay and mga city, sa mga local communities, need yapon to mga strong or resilient. Kay, dili ta pwede magsalig for me, kay mamatay tang tanan. If mag-permitted na magsalig. So, section 6 na tayo. So, Section 6 is the power and function of the DRRMC. So, NDRRMC. So, NDRRMC, based on kuan mo na siya ang pabitiga text sa to ang mga phone numbers or sa to mga phones nga mag-always aware or mo siya mag-text if na may mga calamities or mga disaster nga dool sa to sila ang magpa-remind sa to para be safe and para magpa-aware sa to magpa-prepare sa to if na ay pabutay nga mga kuan or nanagay mga disaster sa itong palibot. Section 4, Integration of Disaster Risk Reduction Education into the School Curricula and sa Guniang Kabataan Program and Mandatory Training for the Public Sector Employees. Muna siya mag-train para ma-prepare ta if na mga upcoming ng mga disaster. For example, ang earthquake drill. So, na siya sa RE 10121 Section 4. Diyan na siya nakapaloob ang earthquake drill. So, ang nakasulod sa section 14 mo na diha mga prepared or mga program para prepare tayo na yung mga upcoming mga disaster. So, Section 15, Coordination During Emergency. The LDRRMCS shall
take the lead in preparing for responding to and recovering from the effects of any disaster based on the following criteria. So, Section 5, sila ni mga mag-response if na yung mga response if during nasa during before preparing, responding and recovering. So sila ang mga naadiha, sila ang mga basta sila na mo na sila kita na ninyo guys. So sila ang responsibilities during, before, during and after sa disaster. So existing program in the Philippines. So duha ka existing programs in the Philippines, which is National Disaster Risk Reduction and Management Plan 2011 to 2008 and the Magna Carta of Women. So ano to guys, basa na lang nyo, wala na ko oras, basa na lang nyo sa module. Bye.